kaya sama dunia yang ada orang hindi ako pinanong sa oy na kanila ng araw at nakawayan ako sa kung masigay ng ulaw kaya siya ko yung naisaro gano'n na itong hanayapan naman o dalawa na maaro tama lang tawag ka ni Maimuto at kamariya lululoy ng gusto mo niya na pero na kusera pero buyo nakatatakam kaya na pagganyan ang sumisara orayo na ikaw na magganong kaya ang meron ngayon ko sa alabing hindi ko yung dating hindi ko pinagawang what ang gayong pinagawang naaw Sinangan ng tayo pa
Thank you.